So ayan nga, may earthquake drill kami ngayon. Kasama ko yung klase ko. Ayan, Kuya Remar. Ayan, yun yung mga nandun. So kami lang yung inner circle. Ah, ito yung mga guys. Ayan, sila. Ayan, hi. Ma'am, hi po kayo vlog. Sure. Ayan. Ma'am, oo nga ma'am. So guys, hindi naniniwala si ma'am na nagbe-video tayo. Naalala ko lang. Ayan. Ganda ko dyan. Ako maghawak at video. So, hashtag earthquake drill. Inaano ba ng pusa yan? Yung ganyan. So guys, in basic scenario, makikita may mga sanga ano. So kung totoong lindol po ito, matatamaan din po kami, 'di ba guys? So think about that guys, think about that. So bye. So ayan, pauwi na kami. Kumagay nga kayo vlog to. Hi Marco! Hi, sabihin mo nga. Hi Marco! So pauwi na kami. Buti na lang hindi kami natamaan ng mga sanga. Bebe mo. Beb. Marco, hi! Hi. Hi ka sa vlog. Hi! Hi vlog, welcome to my life. Ma'am, hi kayo sa vlog. Hi! Hi! Wala akong masabi. So guys, buti hindi kami natamaan ng mga sanga doon. Nung naglindol. So walang sanga, walang sanga. Bye-bye! Bye na agad. Sige na, bye!